Magandang gabi mga kapatid, kumusta po kayo? At live po tayo dito sa ating DYFB Facebook. So bago lang ako dumating ang lakas ng ulan ngayong gabi nito, mag-welcome tayo sa mga katanungan ninyo dito sa ating Facebook. Bago lang ako natapos mga kapatid sa exorcism natin, meron dalawang ini-exercise natin. Ang isa ay lumala ng grabe. Bakit lumala? Dahil yung mga minor spirits ang unang lumayas. At yung mga minor spirits, alam nyo, mahigit sa 10. At meron pa silang mga pangalan. At alam nyo ba yung mga pangalan nila? Matapos na ma-deliverance natin, ma-exercise natin ang pasyente, kinano natin, kilala mo ba itong mga pangalan na ito? Yung mga pangalan ng mga demonyo. Sabi niya, ha? Yung lulo ko, yung lula ko, pangalan yan ng lula ko, pangalan yan ng lulo ko. Ano ba yung lulo mo? Albularyo pala. Yung lula niya ay albularyo pala. Kaya pala. At lahat ng mga nakalinya ng mga pangalan, mga kapatid, pangalan sa mga nilapitan niya na mga albularyo. So, dito mga kapatid, hindi yung albularyo ang pumasok sa kanya. Yung mga accompanying spirits ng mga albularyo ang ang nag-disturb sa kanya. Mga minor spirits po yon. At ngayon, bago na naman. Alam nyo mga kapatid, siya daw ay hindi ordinaryong nilalang. Malakas na malakas siya. At tinanong ko yung pangalan niya, tell me your name, unclean spirits. Ang sagot niya, I am Ken. I am from Korea. At I am here because I love her. Because she is so beautiful. Walang makapag-agaw sa kanya na mga lalaki. Lahat ng mga lalaki na dumating sa kanyang buhay ay hindi makapagtiis, hindi makapag-persevere dahil sa akin. Dahil hanggang ngayon, hindi pa siya nakapag-asawa, mga kapatid. So, ang nangyari, mga kapatid, tinanong ko yung demonyo, where do you dwell? Sabi niya, from Korea. And I put a curse. I put number 666 in her heart. At ang nangyari, mga kapatid, matapos ng aming exorcism kanina, kilala mo ba itong Kan? So, meron na kung ano, Father, na meet na isang monghe from Korea. At ang kanyang religion, isang monghe siya, kanyang religion is kalimutan ko sa kanyang religion. Basta, no? Ang kanyang religion ay religion and not Christian. At magaling pala ito siya mag-card reading. At kinukonsecrate pala siya during the ritual, mga kapatid. Sabi ni Kan, I consecrated you to 666. At yan, lumabas. Yung 18 years old pa siya, kinukonsecrate ko na siya sa number 666. At nung kinukonfirm ito sa pasyente, at nangyari ito, sabi ng demonyo, nangyari ito dun sa Cagayan de Oro. At tinanong, Barry, anong ayong demonyo? Alam na alam niya yung buong pangyayari, no? At grabe yung sabi ng pasyente, Father, parang lumala ako ngayon, ha? At ang sagot ko sa kanya, dahil yung mga lumabas nung una, yung mga minor spirits, hindi na sila nagpakikilala ng mga higit pa sa 10. Pero ngayon, isa na lang. Si Ka na lang, the spirit of God. Dahil yung kanyang isa sa mga doorway sa mga demonyo, spirit of incubus.
dahil sa kanilang occult ritual. Yan ang nangyari, mga kapatid, sa ating pasyente kanina. No? So, dalawa lang yung ini-exercise ko. Bukas, meron na namang dalawa. At yung isa ay may, ano na, may malaki ng improvement. Pero yung isa ay patuloy pa natin dahil sabi ng mga demonyo, Darwin, pakialam meron ka talaga, Darwin. Sa latang pari, pakialam meron ka talaga. Huwag mo na agawin sa amin. Sa akin si so pinangalan niya yung possess. Sunod araw ipakita natin yung actual dahil napaso siya sa cross. Just imagine no, napaso siya sa cross, ordinaryo lang yung nabagay. Napaso siya sa no sa rosary dahil nagro-rosaryo kami. Para ma-torture, lalong ma-torture ang mga demonyo, mga kapatid. Totoong-totoo talaga, na-torture talaga mga demonyo, mga kaibigan. At, grabe. Normal na normal siya nung una, pero, grabe ang kanyang reaksyon dahil sa mga occult involvement. So, sa ating programa dito, sa Facebook at sa YouTube natin, mga kapatid, atin talagang isiwalat ang katotohanan kahit merong masasaktan, because truth hurts but it doesn't harm, dahil minsan ay hindi na tayo makapagsalita sa katotohanan dahil nahihiya tayo, hindi tayo makapagsalita sa buong katotohanan dahil natatakot tayo. Dito huwag tayong matakot, mga kapatid. Mga albularyo talaga, kung merong nakikinig sa atin ng mga albularyo, mga gamot, mag-surrender na kayo dahil you enjoy the power of the evil spirits. At mag-suffer talaga yung mga first, second, third, and fourth generation. Meron silang mga karamdaman na hindi ma-diagnose ng doktor. Last week, merong pumupunta dito from Talisay, mga kapatid, na walang finding sa doktor, walang diagnose sa doktor yung kanya dito. Ito banda, no? Hindi mahipo. Dito din, hindi mahawakan. Pero nung nakatanggap siya ng sacrament, galing sa pari, sacrament of healing, confession, and renting of the sick, dahil tinitiis niya ito, no? For more than 20 years, sabi niya, more than 20 years. Just imagine. Grabe yung kanyang pagtitiis sa kanyang karamdaman. Sabi niya, more than 20 years na po ito, Father. Alam nyo, sinabihan natin, renounce everything, even the non-Catholic beliefs, renounce it. Even the non-Catholic beliefs, non-Catholic practices, renounce it. I-renounce mo lahat. At let us consecrate our senses to the Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mama Mary. Alam nyo, kapatid, matapos mo deliverance, casting out the spirit of oppression, the spirit of obsession, alam nyo, kapatid, anong nangyari? Completely healed siya. At dahil doon, mabigat yung ano niya, balikat niya. Completely healed na siya ngayon. Sobrang niyang saya. Kaya pagpunta ko doon sa Cebu, anong nangyari, mga kapatid? Pagpunta ko doon sa Cebu, doon sa Alegria, nauna pa sila doon. Papunta ko sa Badia, nauna pa sila doon. Papunta ko sa Mandawi, nandun na naman sila, nauna. Grabe yung pananampalataya nila. At pagpunta namin sa Alegria, mga kapatid, grabe talaga ang katotohanan, kapatid. Kahit makikinig lang kayo sa katotohanan at convinced na kayo sa katotohanan, anong mangyari sa inyo? There is an instant healing. Nangyari po ito dun sa Alegria, Cebu. Yung may-ari sa hotel na tinitirahan namin, sabi niya, Father, alam niyo ba na kung makaupo ako ng dalawang oras, Father, ay ano, Father, mahirapan na ako sa pagtayo, ang sakit ng mga
tuhod ko. Masakit na masakit, Father. Dahan-dahan akong, just imagine, naranasan ko yan araw-araw, Father. Makaupo ko ng 2 oras, ang sakit sa pagtayo ko. Alam mo ba, Father, anong nangyari? Kagabi, kanina, Father, dahil doon ako nakatulog sa kanilang hotel, yung may-ari, sabi niya, Father, 6 hours and a half po ako nakaupo. At sabi na, sinabihan ko yung asawa ko, mas hayaan mo na yung mga tao maunang lumabas. Dahil, huli na lang tayo dahil sigurado ako na doble yung sakit at kirot ng tuhod ko. No, anong nangyari, mga kapatid? Pagtayo niya, walang kaunting kurot. Hindi niya naranas kahit kaunting kurot, kahit kaunting sakit. Sabi niya, wow, it is a great miracle. Para sa kanya, it is a great miracle dahil yan ang kanyang karanasan. Sabi niya, ang saya ko ngayon, Father. Ang tuwa ko ngayon, Father. Just listening the truth, I am healed. Yan ang sinasabi niya. How much more if we just listen? If we are healed just listening to truth, how much more if we embrace the truth? At pupunta din natin sa Badian, Cebu. Alam nyo, hindi ako mag-healing dun sa maraming lalapit sa akin, Father, i-heal mo kami. Hindi ako mag-healing sa mga lugar na dinadayuhan natin. Bakit? Because all priests are healers. All priests are healers. Lahat ng pari ay makapagaling. At yan ang katotohanan. I renounce everything. Lahat ng mga occult involvement ninyo, renounce everything. Isa sa mga dahilan, hindi kayo gumagaling dahil meron kayong mga habak, amulets. Lapit pa kayo sa mga albularyo. Yan ang rason. Meron pa kayong mga superstitious belief na dapat i-renounce lahat yan. Dahil yan ang isa sa mga rason bakit yung mga karamdaman natin ay hindi pa gumagaling hanggang ngayon. So, nangyari, mga kapatid, yung pumupunta naman tayo sa Badian, merong from Camotes Island. Just imagine, ang layo. From Camotes Island, pumupunta pa sa Badian, Cebu, upang makinig sa katotohanan. Hindi naman ako nag-heal sa kanya. Hindi naman ako nag-anointing of the sick sa kanila. Dahil ang dami nila. Lampas sila mga 2,000 ka mga tao. Or 3,000 ba? Lampas pa sa 3,000 ka mga tao ang nakikinig. At 2:30 na kami sa madaling araw. Nakatapos. Anong nangyari, mga kapatid? Itong babaeng ito from Camotes, meron siyang grabe na mga karamdaman. Mabigat yung katawan niya. Kung makatayo siya, hindi siya makalakad ng maayos. Yan ang sinasabi niya. Hindi siya makalakad ng maayos. While listening to the truth, no? Kasama yung team natin, nakikinig siya sa katotohanan. While nakikinig siya, mga kapatid, alam nyo, grabe yung pagsuka niya. Puro laway. Kumakain naman siya, pero puro laway lang yung sinusuka niya. While nakikinig siya, mga kapatid, biglang gumaan. At alam nyo, nakalakad na siya na walang kasama. Sabi niya, Father, makalakad na ako. Ang gaan na ng katawan ko. Kanina, Father, hindi ako makalakad na walang kasama. Pero ngayon, nakalakad na ako. Pero by the way, mga kapatid, baka matrap tayo sa physical healing, ha? At sa casting out the unclean spirits. Hindi yan po ang primary reason why Jesus established this ministry. It is not about physical healing alone. It is not about casting out the unclean spirits alone. But the primary reason is conversion.
primary reason is conversion, ang pagbalik loob sa Diyos. Yan ang pinakamalaking milagro. Sekundaryo na yung physical healing. At sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin, Father, i-heal mo ako. No, you should go to your priest. Receive the sacrament of healing. All priests are healers. Go to your priest for sacrament of confession, anointing of the sick. And then, receive the body of Christ. Yung katawan ni Kristo ay source of healing po yan. At yan po ang katotohanan, mga kapatid. Kanina, mga kapatid, meron namang naghahanap sa atin sa labas. At sabi niya sa akin, Father, ang laki ng ano, ng olive oil niya. Parokyano natin. Father, magpa-bless ako ng olive oil. Ah, sige, i-bless natin. Bago mo i-bless yan, Father, meron akong isi-share sa'yo. Meron akong kaibigan, Father, na meron siyang karamdaman. At pinadalahan ko siya ng holy and exorcise oil dahil wala siyang finding sa doktor. Walang diagnose sa doktor. Ano nangyari, mga kapatid? Nung nakarating na yung holy and exorcise oil niya, ininom niya ang holy and exorcise oil, ang tindi, sabi ng kaibigan niya, very powerful yung ano mo, yung oil na ito, pwede pa bababless ng marami, pwede pa dagdagan mo yung pinadala mo sa akin dahil ang bisa, doble na yung gana ko sa pagkain, at gumagaan na yung pakiramdam ko. Walang finding sa doktor, ha? So, sinasabi ko ito sa inyo para yung mga pari nakikinig sa atin, para yung mga pari na sumusubaybay sa atin, bibili nito. Lati Father Sikiga, all priests can bless the sacramentals. So, hinikayat natin yung lahat ng mga pari to sacrifice, blessing the sacramentals of the people of God. Bili kayo ng olive oil, Raxol, at ano pa, tubig. Marami naman tubig. Cross, medals, nandito sa huling bahagi sa Aklat ni Father Sikia Catholic Handbook of Deliverance Prayers. Merong blessing of sacramentals dito. At ito po ang katotohanan. Lahat ng pare, kahit hindi exorcist, pwede makabless nito. Kung nakabili kayo nito, merong sacramentals. Blessing of sacramentals. Merong blessing of soul. Hindi ordinary yung blessing lang. I-exorcise pa yung soul. Na, tingnan nyo. The blessing of soul, God's creature's soul. I cast out the demon from you by the living God, by the true God, by the holy God. I-cast out pa yung ano? Yung soul. And then i-bless. Pati na yung tubig, i-cast out din. God's creature worry, I cast out the demon from you in the name of God. The Father Almighty, in the name of Jesus Christ, the Son of the Lord, the power of the Holy Spirit, i-cast out pa. Yung tubig, bago i-bless. Dahil kalimitan, yung mga tubig na binibless ng mga pari sa ating parokya, holy water lang, but not exercise, not casting out the unclean spirits of the water. Pero dito, mga kapatid, itong aklat ni Father Sikia, olive, ang olive oil. Our health is in the name of the Lord who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty who made heaven and earth and sea and all that they contain. Bago i-bless natin yung mga sacramentals, i-cast out muna natin yung mga unclean spirits na pwede, pwede pagnanahan ng mga demonyo. Ang mga sacramentals kung di natin ma-exercise. So, sana yung mga pare na kikinig natin ngayon ay makabili nito dahil makatulong talaga ito. Alam nyo yung merong nagpa-bless dito sa atin yung mga sacramentals, especially the holy and exercise oil. Pagdating niya sa kanilang sa Cebu, meron siyang kaibigan na for 8 years, meron siyang skin disease. Just imagine, mga kapatid, ang video pa siya dahil grabe yung kanyang tuwa, grabe yung kanyang saya. Bakit po? Completely healed po siya. Na pinupunasan niya yung buong dalawang paa niya. At alam nyo, completely healed siya ngayon. Kinaumagahan pa.
So sa gabi, pinunasan niya ng holy exercise oil, kinaubagahan, gumagaling. Pati na yung isang born again, no? So kapitbahay ni Brad Lulot, alam niyo, sabi ng isang born again, Brad Lulot, yung anak ko namamaga yung ano, namamaga yung paa niya. Pahingi ng holy and exercise oil. Sabi naman, born again kayo. Hindi kay Katoliko, hindi kay pwede dito. Sige na, Brother Lulot, maawa ka naman sa anak ko. Ah, sige. Nag-sign of the cross lang siya using the holy and exercise oil. Kinaumagahan. Gumaling. At sabi ng nanay, Brother Lulot, gumaling agad yung anak ko. Pwede ba hingi-hingi ako dahil may karamdaman din ako? At yung nanay na born again din ay gumagaling din. At sabi niya, Brother Lulot, bigyan mo ako niyan. So binibigyan ni Brother Lulot kahit yung mga born again ay gumagamit na sa mga sacramentals, no? So sana tayo mga Katoliko, we will be empowered by the teachings of the church. Kung saan tayo pupunta, dalhin natin yung mga sacramentals ng simbahan. It should be blessed by the priest, ha? Baka sino yung nag-bless sa inyong mga sacramentals? Yung mga faith healer, bawal po yun. Okay? So ngayon, sa mga huling mga sandali, tayo. So ang daming nanonood sa atin, umabot tayo ng 553. At salamat din sa nagpadala ng mga stars, no? At basa muna tayo ng mga, kung may mga pasensya na kayo dahil hindi ko mabasa lahat, ang daming nagko-comment sa ating live ngayon. Si Ate Mercy Naranjo Ligan, nanood sa atin ngayon. Si Trebs Benz Nibra, good evening Father, nanood sa atin. At si Sister Impir at si Krampas, meron bang demonic rosary, Father? Meron! Yung demonic rosary, ito po yung cross niya sa likod ni Kristo ay may ahas at walang indri. At merong mga araw dito sa four corners niya, may araw. Pero walang indri. Demonic rosary. Bakit naging demonic yan? It is consecrated by the satanic group to Satan. So, lahat ng gagamit niyan ay maging miserable yung pamilya. So, tingnan nyo, mabuti. I-search nyo lang yung picture sa satanic rosary, mga kapatid. At nanonood sa atin si Darren Garcia Lipana. Good evening po, Nerissa Jaod. Good evening, Father. Religious bullying no more because of you, Father Darwin. God bless. Oh, salamat, Danilo Salas. O Arnold Fernandez. Hindi ko mabasa dahil ang dami nag-comment. Si Ate Karen Timbal. Hi, Father Darwin. Maayong gabi, Manolo Casas. Watching from Nabal, Biliran. Oh, maraming mga pumupunta, bumibisita sa atin kanina from Biliran. Elmer Sumi. Almost 200 po ang bumibisita natin sa office dahil nag-close tayo kahapon dahil napapagod ako sa biyahe natin at sa evangelization natin. Ate Edith Lim, good evening Father Darwin. Lisa, good evening Father Darwin. Jasmine Lapian, good evening po. From Iloilo po, pumupunta kami diyan sa Bohol. Kaso wala po kayo diyan last June 11. Saan ba ako? So, meron siguro kaming, meron akong speaking engagement siguro. Nor Cub ni Berto Ritarino, good evening Father. Si Michael Kumaling, God bless Father Darwin. Masina Lumapak, thank you for Father Darwin, maayong gabi. So, paspas kayo, hindi ko kabasa. Si Christina Lumahang, good evening Father. O si Ami Aguap, good evening Father. Nerissa Jaod, watching from Iligan City. At this coming July 25, pupunta tayo sa Sambuanga, sa Mangustubig, Sambuanga, sa parokya ni, so pinupost ko sa, pinipin ko sa timeline natin. Tingnan ninyo po. Si Gads Bersano, mayong gabi, Father Darwin, Consolacion, Cebu. Si Cherry, sabi ni Cherry, nawala. Si Raymond Montong,
So, Knight of Columbus. So, hindi ko mabasa ang iba. Marisa Paluso. Good evening, Father. Si Vincent Laran, Maasin City, Southern Leyte. Si Elmer Milano. Amago sa tubig, Dre. Sa Sambuanga, amago sa tubig. So, pupunta tayo sa July 25. So, kita-kita tayo dyan, mga kapatid. Si Ruel is Daniel. Good evening, Father. Clyde Kitcano. Good evening, Father. God bless pa. Shout out, Padre, sa Tibok team natin, sa Holy Rosary. Salamat ka, Padayon, kumbate. Og si Ramsia Bukidnon unta, Father. So, wapamusugot na ang itong mga kadaguan. Si Lance and Aviel. Good evening, Father Darwin. Si Marilyn Novicio. Good evening, Father Darwin. Si ibang pakibisog alang-alang sa simbahang katoliko. Kumbati dito, ani. Samtang may kinabuhi. Mary Ann Gomez, watching from Ronald Tuwage Bangkiao. Watching from Lasi Sikihor, Father. So, Manoy Tadim. Good evening, Father. Si Mir Pamutangan. Good evening, Father. Watching from T. Padilla, Cebu City. Si Chiri Christy Nakila. Father Darwin, pansin ako. So, Bogues Henry. Mayong gabi, Father Darwin. Watching from Ayugo, Negros Oriental. Kung si Delia, nagbigyan natin ng 50 stars. Salamat, Delia. So, ang dami. Lordina Rico. Good evening. Wala. Ngayong gabi, watching from Agusan del Sur. Si Nilitak Ganik. Camigan Island. Josephine Maribus Kilio. Mayang gabi eh. Si Edwin eh. Sa Barili. Hey, Brother Edwin. Mayang gabi eh. Si Erlinda. Watching from Daguhoy, Davao del Sur. Si Mary Ann. Watching from Davao City. Hey, pupunta kami sa Davao City this coming September 25, mga kapatid. Si Lourdes Mercado. Bago lang akong sumusubaybay sa inyo, Father. Si Mig. Pa-shoutout, Father. PPS. Wala. Si Ruel, nagbigyan natin ng 50 stars. Salamat po. Si El Sanchez, mayong gabi, Father Darwin, watching from Mulavi, Sambuanga del Sur. Si Cherry, Dre, magpa-bless. Nawala. Magpa-bless daw sa imo grocery, hinatag sa imo kay sa imo penalty. Yun sa imong comment. Sa Dre, mas bless daw kung imo rosary hinatag sa kaysa imo pinalit na. Basta na-bless sa pare. Cherry. Bless you na siya, okay? Sa pumay umban, ha? Daghan mo na yung nag-comment. Until 5 minutes lang tayo. Si Camilla Nguyenay, good evening, Father Darwin, God bless. So, minsan lang tayo nagla-live, mga kapatid, dahil punong-puno yung schedule natin. Salamat sa Diyos, dahil buhay pa tayo ngayon at nakasiwalat at napagbigay pa tayo ng paglilinaw sa katotohanan. Good evening, Father. Si Aysa Nads. Good evening, Father. Unta, maka. Saan eh? Wala po. Si Ruth Balili. Good evening, Father. I'm watching from Surigao del Sur. Uy, si Glochito Lago. Ganyan natin 35 stars. Salamat. Si Ate. Uy, Dano. Delia. Gabi, Kuya Father. Amping kanunay. Salamat. Si RG Jimenez, Father, isa kapong anghel. Salamat. Wag lang yung nahuhulog na anghel, fallen angels. Kapag magsasabi sa'yo, hulog ka ng langit, huwag kang matuwa. Then yung mga nahulog sa langit, mga fallen angels po yun. Nice to see you again, Father. Have a blessed evening. Francia Sirino. Kapasok ko pa lang po, Father. Patapos na po ata. Replay ko na lang po ito. God bless you po. So, nagbigay lang ako ng mga updates sa ating mga nangyayari dun sa Office of Exorcism. At sa sunod na mga araw, mga kapatid, o sunod na mga linggo, atin ng sisimulan yung 1 hectare permanent office of healing and exorcism. At kung meron kayong maitulong na biyaya
para sa ating Permanent Office of Healing and Exorcism, pwede kayo magpadala sa ating official account, mga kapatid. Jean Piaget, Silhabon, sabi, good evening Father Darwin, mayong wala. No, si Mera Atakudar, bigay natin ng 99 stars. No, salamat po sa inyong lahat. Si Coniberto Ritar, bigay din ng 100 stars. Salamat po. Katrabaho, mayong gabi, Father, from CDO. Ang daming nag attend sa atin. Isa sa mga pinakadami na mga libo-libo yung dumadating at nag-attend sa live na doon sa Cagayan de Oro. Si Gloria Alibaton, good evening Father, watching from Consolation, Cebu. Galing si Tabadero, mura man juga si Santino, Father ay. Salamat. Si Kevin Paul, mayong gabi Father. At si Migs Selva, nagbigay natin ng 50 stars. Si Alred, good evening Father, mag-ask lang ko ka ng huna-huna na kalingaw, overthink ba, makaangin o away sa partner ni mo na naabay demonyo sa kong lawas, no? So i-bless lang, i-consecrate lang yung mga senses igsuot using the sacramentals. Malaking tulong po yan, at then i-sprinkle mo yung holy and exercise water sa paligid natin. Satan is real. Na basa natin yan sa 1 Pedro 4:5 o ba yan? No? Diyan ang demonyo pa sa ating paligid, mga kapatid. Mariso Lagutin Sutir, no? At si Litija Tiago, saan po sa Davao kayo pupunta, Father, sa September 25 sa Turil? Punta tayo sa Turil, mga kapatid. Si Ate Joanne Lopez, ang ating always, no, mag-live, no. Diyos Kuro Sagarino, ang gabi, Father, Bubet, so walang pas na, isang minuto na lang. Johnny Sel Mancha, thank you, Father. Thank you, Father, sa pag-heal sa akong papa. Oh, thank you. Ang Diyos talaga ang gumagamot niyan, hindi ako. Wala akong kapangyarihan. Kilikili power lang ang nasa atin. So, punta kayo sa pinakamalapit na pari ninyo. Receive the sacrament of healing, okay? Si Earl, good evening, Father. Dapat i-practice pa ang cares before magamit sa sacramentals. Thank you, Father. Totoo yan. Cares, confession, adoration, rosary, eucharist, sacramentals. Hilon Abeliano, sa sulit pa pagpunta namin sa Bohol, from Cebu po kami, Father. I love you, Lord. Salamat, Father Darwin, watching from Sumugot, Amay, Manabilang. Una wala naman. Si Jean, mayo unta, Father, makaseminar unta ka, makatoko unta ka dito sa Amoa, sa City, sa Naga, Cebu. Puhon. O si Christine Flores is watching. Native Yolita Santillana, nanonood sa atin. At si Mikel Kumaling, nabigyan sa atin ng 99 stars. Sumabot na ng 1,192 stars yung nagbigay sa atin. Maraming salamat po sa inyo. Nagamit natin yan sa evangelization natin. At this coming Saturday, next Saturday pa, ngayon Saturday pa, pupunta tayo sa sports, sa ano yon, at sa Balingasaw. So, dalawang baryo ay inisa natin for sports and evangelization, para dahil 17 months na lang kami dito sa parokya ko, reshuffling na naman. dahil dyan, merong mga baryo na i-unite dahil hindi na kami hindi na namin malibot ang buong, dahil 30 barangays ang sangkop sa buong parokya dito sa Palansya, Bohol. So wala na akong oras, mga kapatid, dahil meron pa tayong schedule bukas. At maraming salamat, umabot tayo ng almost 600 na mga nanood ngayon. Pero okay, mag-alala, from time to time mag-live tayo para ma-update ko kayo, dahil yung mga demonyo nag-update na din sila. So, this coming August 21 to 25, attend ako ng kami ng conference, may exorcism conference sa buong Pilipinas. Yung lahat ng mga exorcist ay magkaisa doon, at makikinig tayo sa mga nauna sa atin upang magdagdagan pa yung ating kaalaman. Amen? God bless. Fighting Maria at attacks FD with a humble heart po.